12 katao sa Ilocos Sur na scam ng Aabot sa 1.2 million pesos. Para sa police report na yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Sa otoridad ang 12 katao matapos sumanong mabiktima ng online investment scam sa Santa Cruz, Ilocos Sur. Kinilala ang suspect na isang 27 anyos na babae at residente sa bayan. Ayon sa mga biktima, nahimok silang mag-invest sa suspect na nakilala nila online dahil sa malaki umanong investment na matatanggap. Mayroon din umanong pinakitang written agreement ang suspect kaya lalong nahikayat ang mga biktima na mag-invest ng kabuang 1,126,500 pesos simula April 2023 hanggang February 2025. Nakiusap ang mga biktima na ibalik ang kanilang pera ngunit tumanggi ang suspect. Kakasuhan ng suspect ng estafa at paglabag sa Republic Act No. 10175 o Cybercrime Prevention Act of 2012. Kasama mo mula dito sa IFM Tigupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.